Nagbabalik nga pala, Boss Roman at your service. Ang lulutuin natin ngayon, butter garlic shrimp. To masarap to. Okay guys, 5, 4, 3, 2, 1, let's start this vlog! Ito pala yung ingredients na gagamitin natin sa butter garlic shrimp. Meron tayong shrimp to, sorry, bagsak. Then, ito nga pala yung shrimp na binabad ko na sa Sprite. Meron tayong garlic, meron tayong siling haba, tapos meron tayong spring onion, sili, chili flakes, then konting calamansi juice. Gamit din pala tayo nito, quick melt. Make it special and ala hotel lang gagawin natin. Butter garlic, gagamit tayo ng butter. Medyo mainit na ang ating wallet. Lagyan natin ng butter. Konting mantika para hindi masunog. And wow! Kailangan malagay ng mantika lahat ng kawali natin, okay? Para hindi siya magdidikit-dikit. Okay na to? Lagyan natin yung garlic. Pabalo na shrimp natin, hindi natin siya ihahalo dito ha. Papupulayin lang natin yung konti yung bawang. Lagyan natin yung spring onion. Tapos lagyan natin ng konting sili. Okay, tuwi naman natin sila. Tapos ito, lagyan naman natin tong shrimp natin para maluto siya. Ang pagluto ng shrimp, mild lang kasi mabilis maluto tong shrimp. Alright guys, ay magiging orange na siya. Ang ganda ng kulay, di ba? Yung ganda ng kulay niya. Then nga pala, binalatan ko na tong shrimp natin para at least mabilis kainin. Ito guys, tong butter garlic shrimp, pwede rin siyang pampulutan. Sarap ng amoy. Wow! Yan guys, tinan nyo. Okay na ang ating shrimp. Mabilis na, di ba? Pag umorder kayo sa hotel, sa mga 5-star hotel, titikman nyo ang masarap na luto ng butter garlic shrimp. Itong niluluto ko to, ito isa sa mga natutunan ko. Ina-apply ko lang. Medyo konti na lang at maluluto na siya. A few moments later. Natin sili. Ayan guys. Tapos lagyan natin ng konting calamansi. Calamansi juice. Salt and pepper. Guys, lastly lalagay natin dito yung soda para hihintayin natin siya pa nagka-caramelize na siya. Hihintayin natin siya maluto sa soda. Okay? So, lalagay naman natin yung soda. Yan. Hintayin na lang natin siya kumulo. Guys, nga pala maraming version ng butter garlic guys. Merong version ng butter garlic na may tomato sauce. Meron din version ng butter garlic na tuyo lang. Kasi mas masarap pag isasawag mo sa kanin na mainit. Yun yung tipong bakong luto. Yung sabaw niya. Kaya nilagyan ko ng konting sabaw para at least yummy, di ba? Sabi nga ni Coco Martin. Caramel, yummy. Alright. Ayan guys, nga pala, ito na. Luto na siya. So, patayin natin yung apoy. Babalikan ko kayo guys. Babalikan ko kayo pag nag-plating na tayo. Okay guys, maraming salamat. Guys, ayun, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aming video. Ayun guys, maraming salamat. Peace out! Alright, bye-bye! Shoutout ko nga pala si Chef Randy Lacerna
Yung isang mentor ko, siya yung inspiration ko kung bakit ko ginawa itong pagluluto na to. Ayun, maraming salamat sa iyo, chef.